One of the main tourist attractions in Seoul is Gyeongbokgung, the former royal palace of the Kingdom of Joseon. The name means palace greatly blessed by the heaven, as it was built in an auspicious location between two mountains. The best way para makarating ka rito ay mag-subway. Baba ka lang sa Gyeongbokgung Station. Or mag-bus ka if galing kang Seoul Station with this bus number below. If galing ka namang Philippine Embassy, pwede kang mag-bus 402 para makarating ka rito. The admission fees is below. Pero alam nyo ba, may tinatagong sekreto sa likod ng Gyeongbokgung. Tara at alamin natin kung ano ba ito. Ang Gyeongbokgung Palace ay tinayo noong 1395 ng Joseon Dynasty. Ito ay matatagpuan sa northern part ng Seoul. The premises were once destroyed by fire during the Imjin War noong 1592 to 1598. Pero ang pinagmamalaking edifisyo ng Joseon Dynasty na Gyeonghero Pavilion at ang lawa sa Yangwongjung Pavilion ay nanatiling matibay at hindi nasira. Noong 1852 to 1919, nang ang nakaupong hari ay si King Gojong, ay muling ipinatayo ang palasyong nasunog sa pamumuno ni Hong Sondae-wongun. Dito mo rin matatagpuan ang The National Palace Museum of Korea na nakatayo sa south ng Hungyemon Gate at ang National Folk Museum na nakatayo sa eastern side of Yangwongjung Pavilion. Maraming mga Koreans at turista na nakahanbok ang dito ay iyong makikita. Kasi bago pumasok sa Gyeongbokgung, maraming shop ang nagpaparenta ng hanbok sa halagang manon o 10,000 won per oras. Kaya meet King Sejong. King Tweji pala. Ang haring mahilig sa Twejikukbap at Haejanguk. Naging shooting location din ito ng mga sikat at kilalang K-drama gaya ng mga sumusunod. Ang royal changing of the guard ceremony ay ginagawa sa harap ng main gate o ng Gwanghwamun kada oras from 10 AM to 3 PM.
Kapag diniretso mo pa ang paglalakad hanggang Sinmumon o the North Gate, ay bubungad sa iyo ang tinatagong sikreto ng palasyo. Ito ay ang Seongwade o ang The Blue House. Ang Seongwade o ang The Blue House ay ang official residence ng presidente ng Korea. Ito yung Malacanang natin sa Pilipinas o yung White House sa US. Sa harap ng Gyeongbokgung ay makikita mo naman ang Gwanghwamun Square. Ito ay isang public open space na matatagpuan sa Seoul. Dito mo makikita ang estatwa ni Kim Sejong at ni Admiral Yi Sun-sin. Kung sa Pilipinas, ang EDSA ang lugar na paboritong pagdausan ng rally, dito sa South Korea, sa Gwanghwamun Plaza naman madalas mag-rally ang mga Korean. Ang bansang South Korea ay mayaman sa kultura, tradisyon, kasaysayan at magagandang tourist attraction na kanilang inaalagaan at pinagyayaman para pwede pang makita at magamit ng susunod na henerasyon. Thank you guys for watching and till next time.